Yo, what's up mga angel? Kung ba ako nandito, what's up? So, ngayon mga angel, it's gonna be brand new vlog dahil ngayon gagawa tayo ng challenge mga angel, 24 hours guys. Ang challenge natin today is gagawa tayo ng floating cottage mga angel. So ito yung mga kawayan guys. Yun na nga, tapos mga angel, kasama ko si Jules guys sa vlog na to men. Pagkatapos mga angel, nagawa tayo ng floating cottage boy. Mag 24 hours tayo sa dagat boy. Of course mga angel, nandito tayo ngayon sa kagubatan mga angel, sa Tarzan. So, pakita boy. So mga angel, sisimulan natin tong build ng floating cottage. I hope na it's gonna be success guys. It's gonna be a risky vlog mga angel, but I don't care. So I want to be, you know, experience mga angel of my life. So sisimulan natin to and we build a floating cottage then 24 hours. Bro, let's go! Let's go. Medyo nahirapan kami sa pagbuhat namin guys. Medyo maraming mga malalaking mga bato dito. Sobrang malaking bato guys. Tapos mga angel, look at the ball bro! Saka mahirap gawin to, basta maano tayo. Boy, kaya natin gawin yan boy. Kaya mga layon tayo. So ayun guys, medyo nahihirapan siya paggawa na itong floating cottage dahil sa alon na malalakas. Medyo na yung cameraman kasi guys, oh, Boy, pakita mo yung mga bata boy. yo, pakita natin eh. Medyo malakas guys, medyo mayroong alon, gumaganon yung alon guys, magano no. Kalma. So kailangan mga angel, matuto tayo dito guys. Baka kung sakali mga angel, may tsunami guys. So alam mo mga angel, paano gumawa nito? Paano mo survive bro? So shoutout kay mama ngayon. Hindi alam yung mga ginagawa ko no. So ngayon mga angel no, ipakita mo boy. Pakita natin. Mga angel, tapos na guys yung first class natin mga angel no. So yung next na gagawin natin mga angel, lalagyan natin sa pangalawa guys. Ito siya guys. Dito nakabanda dito. Para mas malutang siya mga angel. Kasi guys, delikado mga angel. Sasakay ako mga angel oh my, diba? So kulang pa siya mga angel. So lalagyan pa namin ng second class. Bye bye. Oh no. Shoutout sa subscriber natin mga angel. Ang pangalan mo? Si John Dave. So napanood yung John vlog namin sa isla. So mga nakawatch sa vlog namin guys. So kapitbahay lang namin yung isla nung nag-24 hours kami boy. And guys, continue natin mga angel para mas matapos na. So boy, peace out. So yun mga angel, malapit na matapos guys no. So kailangan bilisan namin mga angel kasi alas 3 na pala mga angel no. So okay mga angel, time check natin today is 4 PM na mga angel. So, oh boy guys, umuulan mga angel. So ayun mga angel, papakita ko guys ang floating cottage namin guys. If you can see that. So alam nyo mga angel, di ko na vlog sayang. Nawala yung kutsilyo namin guys. Mabuti nakita ko mga angel no. So look at that. Tapos sa ilalim mga angel, nilagyan namin ng saging. Ito mga bunny. Oh diba, you see that man? Look at that, look at that. So mga angel, ngayon umuulan ngayon mga angel. Look at that, tapos tignan yung langit mga angel. Guys, ayun, ipagpatuloy natin to guys. Rain or shine, with no excuses mga angel no. Sunset is down. So yun mga angel, time check natin today is 6:20. So ayun mga angel, gagawa kami ng bahay-bahayan para pang muskitero namin guys. So si Julius mga angel, ano to? Alam nyo mga angel, may dumaan na malaki na bangka. Tapos mga angel, yung alon mga angel sobrang laki guys. Yung floating cottage namin mga angel, gumanon guys. Boom, boom. Oh, di ba boy? So muntik na boy. Nakakaba? Nakakaba boy? Oo. So man, oh my gosh, malakas yung baka may bagyo boy. Meron namin eh. Meron boy. Pero laban for the vlog. So wala kaming habol mga angel lang. Dala namin jacket, tapos muskitero, tapos pagkain. So yun mga angel. So guys, update mamaya. 3, 2, 1. So ayun mga angel no. So ito yung muskitero natin guys. Tapos ito yung sanga guys. Tapos nakatali doon mga angel. So if you can see that guys. Tapos nandito ako mga angel. So ayun. Dyan.
Si Julius. So, ayun mga anghel. Yung next, yung trapal. Lalagay natin mga anghel. Kasi umuulan ngayon mga anghel. So, si Julius kumakain mga anghel. Lapit na. Boy, malapit na boy. Malapit Tingnan mo boy, parang survivor talaga boy. Survivor. Boy, tingnan mo boy. Tingnan mo boy. Pwede na boy. Sa likod mga anghel, kailangan safe tayo dito sa likod. Safe tayo. Kita ka boy, kita ka boy. Kita. Sa mga alam mo, Time sa mga check. boy. 7 na boy. Oras na boy. Alas 7. Kalaban namin mga anghel, yung alon lang. Tapos yung mag-high tide mga anghel. No? Sa mga nag-iisip ng bali ako bakit ginagawa ko to. Alam nyo mga anghel sa mga viewers na bago dyan. Gusto ko mga new experience. Kasi men, gusto ko lang, kasi life is too short bro. So, sayang naman tol. So yun mga anghel, finally guys, tapos na mga anghel. Tapos mga anghel, look at that guys. Look at that, ibigay mo sa akin boy. If you can see that mga anghel. So yun mga anghel, papasok na ako sa loob guys. So pasok ka boy. Look at that kung gaano kahirap guys. Pumasok sa loob boy. Kalma lang boy. Min, kailangan balance tayo, Min. Kailangan pala sa'yo boy. Ops. Kailangan. So sana po. So okay mga anghel, nandito na ako sa loob at si Jules bro. Kakain muna kami guys kasi sobrang gutom na. So ito yung ulam namin, Argentina. Tapos sponsor by Julius. Joke lang. Tapos ito yung tubig namin guys, mga anghel. Ito lang. May tubig naman dito sa... Mas okay naman kasi may tubig dito guys. Kaya mga anghel, may tubig dito guys. So no problem na yun. Tapos yung kanin namin mga anghel, ito lang. Ulyukan. Ito yung mga anghel, bubuksan na namin yung Argentina. Tapos yung tripod ko mga anghel, ito yung old tripod ko. Alam niyo mga anghel isa lang yung iniisip ko boy. Baka may tao pumunta sa atin dito boy. Baka police boy. Tapos mga anghel, tapos yung problema ko, baka yung alon, tapos baka mapadpad kami doon. Pero may tiwala ako sa taas. Ito boy. Yan ang hirap men. Tomorrow for sure. So, mga anghel, kakain muna kami guys. So, diyan muna kayo mga anghel. Bibitan mo na. Ay boy, may gagawin na yung prank boy. Hello. Sino to? Alam mo, meron akong sasabihin sa'yo. Ano? Si Julius may kasamang ibang babae. Sure ka? Sure na. Si Julius, kasama yun yung babae niya. So, alam mo kasi si Julius, marami kasing babae yun eh. Wala akong pake kung marami siyang babae. Wala kang pake kahit marami siyang babae. Wala akong pake. Sa kanya na yan. So, secret lang natin to ha. Baka yun, baka mag-away pa kayo. Okay. It's a prank! Prank lang yun! No. I love you. Uy, wag ganun boy, wag ganun! Wait lang. Oh. Hindi pa siya nag-reply, boy. Di ba nag-reply? Lapit to. Saan boy? Ay, wag ganun boy, wag ganun. Wait, ano pa? Kiss ako, be. Boy, wag ganun boy, wag ganun boy, vlog boy, May single sa expect sa single. may respect sa akin boy. So okay mga anghel, time check natin today is 11:51 mga anghel. So nandito kami sa labas dahil alam niyo mga anghel, napakaraming lamok. So ayun mga anghel, high tide ngayon guys. So ayan si Jules, napakaraming lamok guys. Dugo, boy. Guys, napakaraming lamok. So okay mga anghel, alas 12 na guys. Tubig mga anghel. Okay mga anghel, yung alarm namin guys. Uy, copyright boy, yan. Mga anghel, see you. Oh shit. Oh my gosh, look look. Oh, so bagel. Bro, gising na bro. 6 AM na mga anghel, si Jules tulog pa. So, yung pagising namin sa umaga mga anghel, ito yung nakatambak guys sa mga water lily mga anghel, no. Look at that bro. And then, if you see that mga anghel, napakasarap ng hangin guys. Look at that bro, gising na bro. Tol, gising na boy. Okay mga anghel, shoutout muna kay G-Lloyd Ortiga.